Hello fellow crafters! Today, gagawa tayo ng magnetic bookmark tulad nito. Sigurado ako magugustuhan nyo ito dahil ang magnetic bookmark ay isa sa mga pinaka-popular ng products online. Ang episode na ito ay part ng aking series na Earn with Your Cricut Machine kung saan nagsishare ako ng aking kaalaman tungkol sa paggamit ng Cricut. Ginawa ko ang series na ito para makatulong din sa mga small business owners na katulad ko at mga fellow crafters din. Para makagawa ng magnetic bookmark, kailangan natin ng 200 GSM na cardstock, magnetic sheets, and laminating sheets. Kahit anong model ng Cricut ang pwede mong gamitin maliban lang sa Cricut Joy dahil hindi ito capable ng print and cut feature. Umpisahan na natin. Let's make it with me, make it with Ale. Let's head on to Design Space. Before we start, take note lang, hindi kailangan ng Cricut access para magawa ang project na ito. First things first, kailangan natin iset ang unit sa Imperia. Para gawin yon, pupunta dito sa aking profile and click Settings. Punta ako sa Canvas and isi-select ko yung Imperial and click Done. Ngayon, ready na tayo. Na-upload ko na kanina yung mga images na kailangan natin. Pero kung hindi nyo pa alam kung paano mag-upload ng images, ganito ang gagawin. Dito sa Canvas, meron dito sa left menu, click Upload, Upload Image, and Browse. And mag-navigate ka sa folder kung saan nakalagay yung files. Ito sa desktop and isi-select ko yung image. Hintayin natin mag-load and click continue. And may lalabas dito na preview ng image. May option ka dito na pwede mong i-erase yung background. Dahil transparent na ang background, wala na akong gagawin dito. I-click ko na lang ang apply and continue. And sa next window, meron kang option to convert yung file na in-upload mo into multiple layers, single layer, or flat graphic. Ibig sabihin ng multiple layers, automatic na i-detect ng design space yung mga iba't ibang kulay ng file. Nakabeta pa yung feature na to, kaya possible na magkaroon ng glitches pag ginamit tong option na to. Sa single layer naman, i-detect ng design space yung outline ng object, magiging single layer lang ito. Sa flat graphic naman, ito yung isi-select natin dahil gagawa tayong bookmarks na kailangan natin gamitin yung print and cut feature ng Cricut. I-click continue ko na. And lalabas dito kung saan folder mo pwedeng i-save. Pwede mo ring i-change yung file name. And may option ka na rin na maglagay ng tags para mas madaling hanapin yung file in case na kailangan mo siyang gamitin ulit sa mga ibang projects. And i-click ko na lang yung upload. Pagkatapos mag-upload ng file, automatic itong pupunta sa Canvas. And kung napansin nyo, dito sa my left side, may mga images na lumalabas na almost similar doon sa in-upload mong file. Itong mga images or assets na merong letter A dito sa may corner, ibig sabihin, para magamit mo itong mga images na to, kailangan mo ng Cricut access or pwede mo rin silang bilihin individually. Close ko lang yan. Meron ding ibang way para makapag-upload ng images sa design space. Kung meron kang open na window kung saan nakasave yung file, pwede kang mag-click ng upload, upload image, and pwede mong i-drag yung file papunta sa design space and ito-drag mo lang dito. And ganun lang din yung process na ginawa natin kanina. Click continue, apply and continue, and select flat graphic, continue and upload. Next, susunod ko namang ilagay sa Canvas yung mga previously uploaded na files ko. Babalik ako sa upload and dito sa may recent uploads, lalabas yung mga pinakahuling in-upload natin. Siselect ko lang tong dalawa and click add to Canvas. So yung apat na images na kailangan ko para sa project na to, nandito na sa Canvas. I-select ko silang lahat. Kung napansin nyo dito sa my right side, may warning signs dito sa gilid.
Ibig sabihin yan, masyadong malaki yung image para magamit yung print and cut feature. Sa print and cut feature, ang maximum size na pwede mong gamitin ay 6.75 by 9.25 inches na rectangle. Para makagawa tayo ng guide, gagawa ako ng rectangle na ganung size din. Punta ako dito sa shapes. And isi-select ko yung square. And lalabas yung 2 by 2 inch na square dito sa canvas. I-close ko to. And dito sa may menu bar sa taas, i-antik ko tong lock dito para hindi mag-lock yung dimensions. And papalitan ko yung height ng 6.75. And yung width niya ay 9.25. Oops. 9.25. And active pa rin yung selection natin dun sa ginawa nating rectangle. Pupunta ako dito sa operation. Papalitan natin yung basic cut ng guide. Ibig sabihin yan, hindi magka-cut ito once na kinlik na natin yung 8. Ito yung magiging reference natin para sa size ng mga bookmarks natin. Isi-select ko yung mga illustrations natin and i-resize ko sila lahat ng 2.5 inches. Most of the time, 2.5 inches yung height ng bookmark na ginagamit ko. Make sure lang na naka-lock itong proportions and itatype ko yung 2.5 inch sa height and automatically mag-change yung width niya based on the proportion ng image. Na-resize na yung mga illustrations natin based doon sa dimension na nilagay ko. I-arrange ko lang sila dito sa guide na rectangle na ginawa ko kanina. And dahil maluwag pa naman yung space dito sa may rectangle, i-resize ko yung mga images para ma-maximize yung space. Siselect ko silang 4. And i-drag ko lang itong corner hanggang umabot doon sa edge ng guide. After that, i-duplicate ko yung mga illustrations. I-click ko itong button na to or pwede rin Ctrl plus D. And active pa rin yung selection ng duplicate na images. I-click ko itong flip vertical. So, yung reference nung pag-flip niya ay yung horizontal axis. And make sure lang na yung duplicate mo ay nilagay mo dito sa taas. Dapat yung top nung bookmark ay sila yung nasa gitna. Otherwise, magkakamali ka doon sa fold niya. One time kasi nangyari sa akin yun. Yung duplicate dito ko nilagay sa baba. Kaya ang nangyari yung fold niya nandun sa gitna. Baliktad yung bookmark. So, huwag niyo lang kalimutan na dapat nandito siya sa taas. And once done na yan, gagawa ako ng rectangle para doon sa mga folds. Isi-select ko dito sa shapes yung square ulit. And i-resize ko based doon sa hugis ng bookmark. And i-adjust ko na lang siya pa isa-isa. Dahil hindi naman parehas yung shapes ng bookmark natin. And gawin ko na lang to exactly 1 inch. And i-duplicate ko itong rectangle na nagawa ko ng 3 beses para naman doon sa ibang bookmarks. Dahil natatakpan yung illustration, ang gagawin ko dito, siselect ko lahat yung rectangle and isi-send to back
ko. And siselect ko yung guide. Nalagay ko ulit siya doon sa pinakailalim para hindi ko maselect accidentally. Okay, ngayon nagawa na natin yung bookmark. Gawa lang ako ng konting adjustments dito. And kung satisfied na kayo dito sa itim na rectangles dito, okay lang yan. Pero ako kasi gusto ko na white yung rectangle, kaya isi-select ko sila. And papalitan ko dito sa operation ng material, dito sa material colors ng white. And another thing din, gusto ko rin kasi na may white margins around dun sa illustration. Kaya gagawa ako ng offset. Pero dapat ang offset natin ay per bookmark. Kasi kung isi-select natin lahat yung bookmarks natin, halimbawa, ipapakita ko. I-select ko silang lahat and mag-create ako ng offset. Yung offset niya, magiging isang object lang. Kung kailangan kong gumawa ng adjustments, like yung spaces, halimbawa, gusto kong magkaroon ng space dito dahil na-overlap na sila, hindi ko siya magagawa dahil yung offset naging isang object. Kaya dapat gawin natin sila individually. I-delete ko itong nagawang offset para makagawa ako ng offset individually doon sa mga bookmarks. Select ko to, yung una. Create offset. And gagawin ko na lang 0.05. Satisfied naman na ako dyan, pero kung gusto nyo ng mas malaki, pwede nyo i-move tong slider to the right para magkaroon ng offset. Huwag dito sa may negative kasi ang mangyayari, papasok yung magiging offset. Palitan ko to ng 0.05. And dapat nakatik din yung weld offsets and round corner para hindi maging sharp yung corners. Papakita ko na rin yung difference ng kung hindi naka-weld yung offset. Ganun yung gagawin ko dito sa isang bookmark. Tinelect ko lahat ng elements niya and click offset. Gawin ko rin 0.05. And i-untick ko itong weld offsets and click apply. Kung makikita nyo dito sa layers, nagkaroon ng tatlong offset dahil hindi nga naka-weld, individually nagkaroon ng offset yung mga elements. Delete ko ulit yan and gagawa ako ng welded na offset. Okay. Check ko yan and 0.05. Click apply. Ganun din yung gagawin ko dun sa dalawang naiwan. Tulad ng sinabi ko kanina, pag nag-offset tayo individually, madali tayong makagawa ng mga, tulad ng sinabi ko kanina, kaya tayo nag-offset individually para makagawa tayo ng adjustments. Isi-select ko itong isang bookmark dahil nag-overlap na siya doon sa isa. Idadrag ko lang dito sa gilid. Ganun din yung gagawin ko sa isa. Para may enough space lang in between. Siselect ko lahat ng offset and gagawin ko ulit silang siselect ko lahat ng offset and click ko tong basic and gagawin ko white. Okay. Yan na ilang isa, palitan ko lang yun. Napapansin nyo dito sa unang bookmark, hindi makita yung margin kasi yung operation niya ay print then cut. Para mas madaling makita yung mga white elements sa project natin, pwede nating palitan yung kulay ng canvas. I-click ko tong background and siselect ako ng lighter shade ng yellow. I-click ko yung advance and i-drag ko lang itong bilog towards yung yellow na kulay.
Ganyan. Ibig sabihin yan, yung mga lines na ito, yung operation niya ay cut. Zoom ko lang ng konti. Ang mangyayari dyan, magpo-print itong white background and magka-cut siya around doon sa edges ng white na object. Tapos, itong isa din, dahil may shape ka na rectangle dito, magka-cut din yan. Para ma-prevent na mag-cut individually yung mga elements, kailangan nating i-flatten lahat. Kaya isi-select ko lahat ng bookmarks natin except yung right na rectangle and click flatten. And kung makikita nyo, yung feature niya ay naging print then cut na lang. Kung mapapansin nyo, yung object na naggawa after mag-flatten, naging isang object na nagkaroon na rin ng warning sign dito sa my layer. Ibig sabihin niya, nag-exceed na yung image natin doon sa allowable na size ng print and cut. I-click ko lang to and ang sabi niya dito, 9.13 inch by 6.58 yung maximum size na allowable para sa A4 size na paper. Hindi ko na siya i-adjust manually dahil may option naman ng auto resize image. And click ko lang yan and automatic na lumiit yung image natin. Final step before natin i-click yung make, gagawa muna tayo ng score line dito sa middle ng bookmark natin para doon mapupunta yung fold. Punta ako sa shapes and isi-select ko tong line, yung pinakaunang object dito. And gagawin ko 90 degrees yung rotation niya. And i-drag ko lang dito sa gitna, making sure na lahat ay nalagyan. I-select ko sila parehas, yung flattened object and yung score line. And i-align center ko. And don't forget na i-attach natin yung both objects, yung line and yung flattened objects. Pag click mo yung make, isang mat lang yung lalabas. Ibig sabihin nun, yung operation niya ay print and cut and score line sa isang loading lang. Ngayon, naka-display na yung mat natin. Kaya makikita nyo, tulad ng sinabi ko kanina na print then cut and score yung operations sa isang mat lang. And almost na maximize naman natin yung space. Konti lang yung naiwang space doon sa baba taas. Click ko yung continue and magko-connect yung machine. Hintayin lang natin mag-connect yung machine. Pwede kang mag-connect through Bluetooth or USB. And i-click ko yung send to printer. May lumabas na prompt dito na sinasabi na magkakaroon ng 4 na sensor marks yung print. And merong indicator kung saan yung top portion ng design. Ang printer na gamit ko ay Epson L8050. Ito yung printer ng Epson na may 6 na kulay. So, meron siyang additional na light cyan and light magenta. Pinili ko specifically yung printer na ito dahil mas vibrant yung kulay na lumalabas compared doon sa 4 na kulay lang na printer. So, take note lang din doon sa sensor marks as of creation nitong video, merong directional arrow doon sa top left corner ng printed na image. So, yun yung magiging reference mo pag nilapat mo na yung papel doon sa mat. And isi-select ko yung printer na L8050. And meron ding note dito yung design space na required ay white matte material like sticker paper, printable vinyl, or printer paper is necessary for print then cut on your machine. Common kasi sa mga users ng Cricut ay nagkakaroon ng error sa pag-cut pag gumagamit ng glossy na materials. Hindi nababasa kasi ng sensors yung registration marks kapag masyadong glossy yung material. Dahil pag inilawan ng sensor yung registration marks, hindi niya mabasa dahil nagre-reflect lang yung ilaw. Instead na makita niya yung itim na print. I-click ko yung use system dialog para pag nag-print ako, mag-open yung dialog box ng printer para customize ko yung settings niya or mapalitan yung preferences.
Click ko yung preferences. And select ko yung Epson matte na paper type and high quality. And para mas vibrant yung kulay, sineselect ko yung custom and tinataas ko yung saturation. And click OK and print. And hintayin ko lang mag-print yung illustration sa paper. Ito ang naging output ng print. Satisfied naman ako. Ang susunod kong gagawin ay maglalagay ng glossy laminate sa likod ng bookmark para maging mas durable. Gumagamit ako ng paper trimmer para mabawasan yung isang side ng laminate. Ang ini-expose ko lang doon sa laminate ay yung isang side lang, almost 1 inch yung lapad. Na-align ko yung edge ng laminate doon sa isang side at gagamitan ko ng squeegee at dahan-dahan kong itutulak sa kabilang side para maiwasan yung bubbles. Ayun, masyado kong nabilisan yung paghagod kaya nagkaroon ng mali doon sa pagdikit. Buti na lang hindi siya sumakto doon sa bookmark. Nandun lang siya napunta sa spaces. Ito-trim ko lang yung sobrang laminate doon sa kabilang side gamit ang cutter and cutting mat. Sa side naman na may print, gagamit ako ng glitter laminate. Mostly sa mga nakikita kong gumagawa ng bookmarks, isang side lang yung nilalagyan nila lang laminate. Pero ako kasi dahil mahilig akong magbasa, alam kong madaling masisira yung bookmark kapag isang side lang yung laminated. Tulad ng sabi ko kanina, nagkakaroon ng problem sa pagbabasa ng registration marks pag glossy yung material. Ang ginagawa ko dito, tinutrim ko yung laminate na yung size niya ay within doon sa loob ng registration marks. Dapat hindi lalagpas yung laminate doon sa registration marks para hindi magka-problema sa pag-scan ng sensors later on. Extra precaution lang para hindi na ako magkamali or magka-error pa yung pagbasa ng registration marks. Nagtitrim ako ng mga 2 to 3 millimeters doon sa corners para hindi tumama yung laminate doon sa registration marks. Minsan kasi pag masyadong malapit yung laminate doon sa registration marks kahit hindi naman naipatong, nagkaka-errors pa rin ako kaya ginawa ko ng extra step lang din to na mag-trim ng corners. Sayang din kasi yung materials, especially dalawang laminate yung ginagamit ko plus yung cardstock. Hindi lang kasi isa yung kinoconsider mong material na masasayang kundi 3 plus yung ink na din. And igigit na ko lang siya making sure na hindi natamaan yung registration marks. And kung mapapansin nyo, sa corner ko unang dinidikit yung laminate na dahan-dahan kong tinutulak gamit ang squeegee. And hahagurin ko ulit ng squeegee para siguradong walang bubbles na maiwan. Kung gusto nyo, pwede rin kayong gumamit ng cold laminating machine para siguradong madikit yung laminate doon sa cardstock. Pero sa project na to, hindi ko nagagamitan ng machine. Kukunin ko yung light grip mat ko at ilalapat ko na yung printed na bookmarks natin doon sa pinaka upper left corner ng mat. Sa bagong update ng Cricut Design Space, meron ng directional arrow para hindi ka na magkamali kung saang side mo ilalapat yung printed design mo sa cutting mat. At para siguradong nakadikit yung cardstock doon sa light grip mat, ginagamitan ko ng additional na pressure yung paghagod ng brayer tool para lahat ng surface ng cardstock ay dumikit sa mat. Ready na yung cutting mat natin. Pwede na tayong bumalik sa design space. And i-click ko lang yung done dito sa verify print quality. And magsiselect ako ng material. Ang ginagamit ko dito ay heavy cardstock na 100 pound or 270 GSM. And ang pressure ay naka-default lang. And susundan lang natin yung instruction dito sa item number 3. Gagawin natin tong lahat sa may machine.
Ilalagay ko na yung mat sa machine, making sure na yung mat ay nasa ilalim ng mat guide. And pag nag-blink na yung machine, click ko yung load. Once na mag-load, mag-blink din yung cut na button and mag-read na ng registration mark yung sensor. Nakalimutan ko palang ilagay yung scoring pen sa clamp A, kaya ilalagay ko na ngayon before mag-cut yung machine. At yan, nagkaroon na tayo ng score doon sa gitna ng bookmark para madali na lang mag-fold later pagkatapos mag-cut. After scoring, mag-start ng mag-cut yung machine. Hindi mo na kailangang mag-unload dahil in-attach natin yung dalawang operation na print and cut and score kanina. Hintayin lang nating matapos. Bago ko pindutin ang unload button, i-check ko muna kung nakat hanggang likod yung mga bookmarks. Dahil hindi nakat hanggang likod yung bookmarks, ang gagawin ko, i-click ko ulit yung cut button and ulitin ng cricket yung operation. Exactly kung saan siya nag-cut nung unang attempt natin. Kung sakaling napindot nyo na yung unload button, ang possibility nun ay hindi magka-cut exactly sa same place yung machine. Kaya i-check nyo muna kung successful yung cut bago i-click yung unload button. I-check natin kung sa second attempt natin ay perfect na yung cut. Okay naman na siya, kaya i-unload ko na. And sa design space, i-click ko yung done. And isi-save ko yung project para pwede mong i-close. Dahan-dahan ko lang tatanggalin yung bookmarks galing sa mat. Cutter ang ginamit ko na pangtanggal ng bookmark sa mat. Pero meron talagang tool dyan ng pagtanggal. Ilalagay ko sa description box yung link kung saan ka pwedeng bumili ng spatula. Meron naman akong spatula pero mas malapit kasi sa kamay ko yung cutter, kaya yung cutter na lang yung ginamit ko. Makikita nyo sa screen yung glitter effect nung laminate. Ay, nakakatuwa din yung naging result nitong bookmarks natin. Napaka-cute ng mga cats and maganda rin yung effect ng glitter. Hindi nyo napapansin yung score line dito sa may fold ng bookmarks, pero meron naman yan na score kanina ng machine, pero hindi ako satisfied doon sa lalim ng creases niya, kaya kumuha ako ng scoring board. Dinidiinan ko lang yung fold natin para mas smooth yung pagtupi mamaya. Tignan nyo, dahil mas malalim yung pagkaka-fold niya pag gumamit ng scoring tool. Para sa magnets naman, meron ako ditong rectangular na meron ng adhesive doon sa isang side. Para idikit ang magnet sa bookmarks, dapat magkapares sila. Ang ginagawa ko dito, dinidikit ko yung magkapares na magnet doon sa isang side ng bookmark. Tsaka ko na lang babalatan yung isang magnet na nakadikit pa rin doon sa pares niya, and i-fold ko na lang yung top ng bookmark para mag-align yung mga magnets.
Ilalagay ko rin sa description box ang link kung saan pwedeng bumili ng magnetic sheets. Ang binibili ko ay magnetic sheets para pwede kong i-customize yung size ng magnets depende sa project ang ginagawa ko. Para siguradong kumapit yung magnet sa bookmark, dinidiinan ko lang yung cardstock gamit itong scoring tool na ginamit ko rin kanina, or pwede ka rin gumamit ng scraper tool. Natapos na natin ang ating magnetic bookmarks. Tignan nyo naman maganda yung naging result and makapit yung magnets din. Subukan natin gamitin sa libro. Tignan natin kung mahuhulog ba o hindi. Hindi naman nahulog, ibig sabihin yan, successful ang ating project. Ito ang final na product natin. Pwede mo nang ibenta ito sa iyong shop or ipangregalo sa mga book lovers na mga kaibigan mo. Para sa mas maraming tutorials, punta kayo sa ating playlist na Earn with Your Cricut Machine. Thank you for watching. Have a nice day!